as a rule of thumb, yung 6% na nakita natin, meron tayong tinatawag na bottom 30. Ito yung pinakamahirap nating kababayan na normally mag-a-add ka ng 1%. So, at 7% for the bottom 30, talagang medyo masakit pa rin yun at mabigat para sa mahirap nating kababayan dahil mas ramdam nila yung pagtaas ng presyo. Kaya isa sa mga recommendation natin, yung suspend muna ng 3 months because kahit nang bumagal at pababa in trend, yung pinakamahirap natin yung bottom 30, mataas pa rin sa kanila dahil normally nag-a-add ka ng 1%. So, at marami sa mga mahirap nating kababayan, sila yung beneficiaries ng unconditional cash transfer ay hindi pa nabibigyan. No, out of the 10 million, 6 million pa lang nabibigyan. At yung pantawid pasada na out of the 170,000, 40,000 pa lang nabibigyan. So, marami sa mga pangako hindi pa naibibigay. Lalo na itong pangako na ito ay nakatarget sa mahirap natin mga kababayan. Sir, at least 3 months. At least 3 months, no?